Welcome po ulit sa aking YouTube channel! Excited ako dito dahil natutuwa ako sa aking backdrop na wala ako ganito last time sa aking ring light, sa cute, sa pailaw ni Mayora. Ayan, meron ako mga naka-prepare. For today's video, ang gagawin ko po ay mag-hair color. So, papakita ko muna sa inyo yung aking mga gagamitin. Ito siya, Epza, ayan, Salon Expert Hair Coloring Cream. Tingnan natin yung loob. So, nabili ko to sa halagang 40 pesos lang sa mga suking tindahan. Charot. Sa mga bilihan ng mga ganito talaga. So, yan. 615 yung number niya. So, pag sinabing 615, ang color niya ay intense dark gray. So, itatry ko siya. Actually, first time ko lang magkulay ng buhok ko ulit. Dahil ang last kulay ko pa ay 3 years ago. 4 years ago na siguro. Tapos, yung next, yung pang mix niya is Collage Hydrox na oxidizer, kung tawagin. Oxidizer siya. So, minimix siya sa coloring cream. So, iba yung takot. Pero okay lang, guys. Kahit anong pang oxidizer, kung anong trip niya oxidizer. So, ito, nabili ko to sa halagang 24 pesos. So, yan, set ko siya kinuha. Lagi ito, kapag bibili ka ng hair coloring cream, dapat meron kang oxidizer para mas tumalab. Mas tumalab sa buhok. So, ito ay volume 30. Volume 30. So, meron tong 12%, 9%, at 6%. Yung 12% para sa mga black hair, color black na hair. Yung 9% para naman sa mga medium hair, parang hindi black na black. So, yung 6% para siya sa mga puting buhok or ginagamit kadalasan ng mga matatanda or madalas mga blonde na hair, ganon, blonded hair or naka-bleach, yon at least 6% pwede, yon, ganon. So, i-mix lang itong dalawa dito sa ating lalagyan sa mixing bowl. Pero, isa pa sa mga bagay na ipapakita ko sa inyo, yung mga gagamitin ko na bago ako mag-start. As usual, ating mixing tub, ang ating brush, ang ating supply, tin comb, ganyan. Or kung meron ko yung ganito. Mura lang naman to, guys. Ito, nabibili lang to halagang wala pang 50 pesos. Nabibili na to. Ito, nasa 30 plus, I guess. Mga ganong presyo lang. Tapos, syempre, kailangan natin ng gloves, ganyan. So, kung wala kayong mixing tub, syempre, kung doon kayo sa mga tipid na gamit, syempre, pwede yung mga Tupperware na hindi ginagamit, yung mga disposable Tupperware, ganon. At least basta may lalagyan, mamix nyo lang siya. Itong dalawang gagamitin natin yung pang color. So, yun. Kung wala din kayong ganito, kung wala kayong suklay na manipis, or suklay na ganito. Pero, syempre, dapat mas maganda kung manipis yung suklay. Yung nabibili naman po nito, mga halagang 10 pesos lang sa mga 10 pesos lang sa mga kung saang pwedeng makabili, feeling yung mura lang. Meron naman talaga nabibilihan. Kahit saan naman yan, meron na. So, yun. At ang ating tape, yan, pang sapin sa likod, para hindi kumalat yung pangkulay sa ating damit or sawan. Lalo na pag mahabang buhok. Ganyan. So, kailangan din natin ng hair clip. Ganyan. Pag wala kayong ganito, pwede namang clam lang. Pwede yung clam na pang-ipit ang buhok. Pwede yung mag-ipit ponytail lang. Pwede rin mga ponytail. Kunwari,
section by section naman yan eh. Siyempre, unahin nyo yung ilalim. So, pag inunan nyo yung ilalim, ipipin nyo ng ganito. Ganyan. Tataasan nyo lang yung part na hindi siya maabot. Yan, ganyan. So, then, ganun lang. So, yun. Kung wala rin kayong ganito, pwede naman yung mga garbage bag, yung mga plastic. Ganon. Wala ring gloves. Kung nakatipid kayo, pwede naman mga plastic labo or plastic na bag na nandyan, yung mga nakatabi. Or garbage bag, plastic, or pwede naman kahit hindi na. Kasi naka-block naman yung lumang damit. Or kahit ang lumang damit, siguro ating ni-block na sa lumang damit. So yun. So yun. Tapos para kapag wala lang ganito, ang lagay nila ng plastic, yung part na bato. Ayan, tapos mag-gloves na tayo. Para safe sa kamay. Ito, kuha na tayo ng ganyan. Bawasan natin siya. Para hindi siya ganun ka-messy. Yan. Yan. Lalagay lang natin siya dito. Yan, tayo natin. Tapos, kakalit lang dito din. Pipichitin lang natin siya para ma-spread siya din sa buhok. Sa tulong din ng ating pimpon. Para kahit yung mga part na buhok na maninipis or hindi nakakabot ng pag-press, makukuha na siya. Tapos, pag magkukulay kayo, dapat malayo siya sa anit. Tinutog muna natin para.
So, yan. Dadagdagan tayo dito. Yan. Yan. Tuloy-tuloy lang natin yung pag-press. Para kumalat siya. Para malagyan yung lahat ng buhok. Yan. Sana nakikita nyo, no? Yan. Sa likod. Kasi ito naman. Diyan. Yan. O, tapos ito naman, yung next natin dito sa kabila. Sa kaliwa. Kukuha lang tayo ng konting part. So, pwede natin gamot. Tapos, ikot lang ulit natin siya. Yan. Yan, so napakapal yung kuha ko. Nakapal yung kuha ko. So, kuha muna tayo nito. Maliit. Sa part, yan. Suklayin lang natin siya. Tapos, kuha tayo dito. Laging. Tapos, kahit. Hey guys, so tapos na ako mag-apply. Yan, yung ating gloves. Yung ating pangkulay ay boost talaga dahil makapal po yung buhok ko. So next time, kapag bibili kayo, i-check nyo muna or tatansyahin nyo din kung kaya ng buhok nyo. Ito kasi hanggang medium hair lang yung mga ganito eh. Actually ako makapal talaga buhok ko. Pero, pinilit ko na lang siguro siya din na magkasya. Pinilit ko na lang din siya magkasya. Para hindi na ako magsalin. At feeling ko naman, okay naman, na-achieve ko naman. Nagkasya naman siya. So, yun. Pagkatapos yan, ibabad natin siya at least 30 to 45 minutes. Pero, i-check muna natin kung may changes na or kung may pagbabago na sa buhok natin. Kung kumulay na ba siya or tumalab na ba siya sa buhok. Ganon. Pero, wag naman sigurong umabot ng 1 hour. Kasi kung 45 minutes, hindi siya tumalab or hindi siya masyadong kumulay, I think, mag-reapply na lang kayo ulit. Kasi, kapag sa mga virgin hair, sa mga natural black yung hair, kailangan, hindi agad ganun eh. May mga ganun kasing klase ng buhok, hindi agad natatalaban ng pangkulay or kung anong ilalagay natin na kulay. Minsan hindi natin na-achieve yung totoong
gusto nating kulay. Minsan hindi siya match sa previous na kulay natin. Hindi rin siya match sa type ng buhok natin. Or hindi siya match sa... Minsan kasi pag oily yung hair, pag ma-oily yung hair mo, hindi talaga matalab yung gamot eh. Parang dumudulas lang siya. So, pag feeling mo naman oily yung hair mo, pag feeling mo oily yung hair mo, better kung magsa-shampoo ka muna, maghugas ka muna ng buhok mo, magsha-shampoo ka, or kung gusto mo, mas okay kung clarifying shampoo para ma-wash out niya yung excess oil sa buhok or sa anit para kumapit yung next kulay. Saka mag-open yung cuticle ng buhok natin. Yung buhok natin, yung trends ng buhok natin. So, yun. At, ang time ay, ano oras na ba? 12:35. So, 1:20. Madaling araw na. 1:20, pwede na natin siyang i-check or banlawan. Tingnan natin yung result. A few inches later. Handa ka na bang marinig ang pinakamabilis na rap na hindi mo pa naririnig sa buong buhay mo? Pakinggan mo to. Yeah. Skirt. Bruh. Yo, listen. Eto tapos na. Oh, di ba ang bilis? Many minutes later.